Magandang umaga. Para naman ma-exercise yung makina ng motor natin. O nga pala sa mga mag-endurance race ngayon sa UICP, good luck sa inyo. Hindi ko alam kung nag-umpisa, hindi ko alam kasi oras nag-umpisa yun eh. Hindi tayo nakasali. Late tayo ng registration. Yeah. Mayat 155 bagong bago bayaw. Labor Day. Ay, ang tawag na doon? Nueva? Pwede. Tagal natin hindi nadadaanan to Ayun yung firing mitura. Oops, crossing. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes Yun, Togi. ay inibigin kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan, Sabado tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo biliw ako'y iyong iniwan. Yun Kondo. Picture muna tayo. 5 4 3 2 and 1. Sapay dyan lang kayo. 7 6 5 4 3 2 and 1. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din, natulog ako, ikaw ang 7 6 5 4 3 2 and 1. Yun na, dito na tayo sa Malico. Woo! Yun sila ba yun? Nauna na sila. Ay, yun pala yung tangke. Picturean tayo kanina ni Kuya about history. Yun pala yung matagal na dito Tara, ikot tayo. Sama na ako sa family nila. Welcome to the family. Nag-rent na rin sila ng banig. Tara na. Oh, kaya magtatapon ng basura dito lang ng mga plastic kasi matagal ma-decompose. Pull up, get your back cut, bitches on my bed nut. I can't really give two Tapos pala nung akyatin natin. May kabayo pala dun See a booty so well, put a dog up in a pail. My baby, she hold it down. We be banging every town. She got Gucci in the smell. Yeah, my nigga, I did a well. Fuck that product that you wear. I get all of my shit for sale. Hit you with that toolie and leave your ass in the mail. On these streets, I move so smoothly. I hold my swank in the air. Got my uncle around my neck and I breathe the killer in hell. Hit that Lucy on
gotta bless that trail. Ain't no copying the steeds, cause I does this well. Life taught me how to beat myself. Gotta beast that tail, I'ma leak that jail. Free my brothers and sisters from this hell. Fuck the police, I'ma keep it low key. We all godly, my nigga, live life to the fullest. We all gonna get through this. Wanna step up, you really want this shit. I pull up and up. Yun, doon na kami sa bahay ng San Nicolas. Nakatapos lang namin kumain. Diretso kami ngayon ng San Fabian para doon muna kami mag-chill sa dagat. Papagas na din pala kami. Woo! Malapit na kami sa lawak. Dinala lang sa lawak ko. Patapos ng bundok, dagat naman. Lawak na tayo. I just look up the rollie, no southern movements, and you gotta move slowly. On my third acre, yeah, nigga, I blow trees. Oh, manawag, traffic. Yan, ito ka na saan? Traffic pa rin dito. Oo nga pala, yung mga kasama ko, si Bayo Christian, Bayo si Ate Claren, saka yung anak niya. Oh, simentado na. Uy, sarap. Chill lang tayo dito, chill lang. Dami nagpaparaw para sa cottage. Kala ko fully book na dito. Okay na sila dito. Ayos yun eh. Yan, ayan guys, thank you. Pauwi na kami. Nandito pa rin kami sa San Fabian. Medyo may tama na rin, pero thank you sa pagsama sa amin. And ingat sa amin sa pag-uwi. Yes. Sila ate, Go home na. si Jansen, Arnold, saka si Bayaw Christian. Yun yung mga kasama natin. Thank you. Chill lang. Thank you sa sa weekend. Out.